Hello, hello, good evening. Good evening sa lahat. Welcome to my live streaming. Yeah.
Hello, Bulong Pugak. Thank you sa paharang. Shout out kay Jade's Vlog. Kumusta na, Bon? Tira natin kuan. Team subscriber. Ay pag punitak ano harang ay pag-i-skip, ayaw i-skip itak ads. Dito lang, sabi ni Dudong Pugak. Lah, walangan laman yung revenue ko. Piso na lang ay $1. Tinago, saan itatago? Tinignan ko nga sa AdSense eh. Hindi pa rin tumataas. Sana nga ano na ako ng pin. Hindi kaya inano na. Naaway ng manok.
Bun mauran di dahan samar, bun. Oo nga, kasi nagala ako bukas. Bibili lang ako ng gamot. Di, maaga kami. Maaga kumain. Meron nga akong i-upload. Hindi ko pa nabubuo. Hindi ko pa na-edit. Kailangan kong kulang na yung nagbabawas ako ng banana ngayon. Nagbawas na ng 7. Huwag na nang maglambat. Na ano na yung mo? Yung visa mo na okay na? Ang haba na ng buko. Gusto ko magpahaba ulit ng buhok. Kaso mainit. Joey Buds, thumbs up po. Salamat Joey Buds. Welcome. Napadpad ka sa LS ko. Kumusta na Joey Buds? Salamat Joey Buds sa thumbs up. Thank you sa pag-share. Joey Buds. Nasaan ka ba ngayon, Joey Buds? Nasa ibang bansa ka ba? O nasa Pinas? Thank you sa share. Ayan, Dudong Pugak, nagbaba si Joey Buds ng link. Pasyalan natin. Ano siya, premier pala. Naka-live ka? Nasa Saudi ka pala. Naka-live ka pala. Joskin. Sino si Joskin Jill? Alam ko na yan. Ricardo Payupay, thumbs up dan host. Thank you, Ricardo Payupay. Naano ko na, Joey Buds, na tamsakan ko na yung ninja kong binigay ko doon, si Merl Vlog. Josh Angel Vlog.
Ricardo Payupay, thumbs up dan. Parang hindi ko makita si Ricardo Payupay. Kay ano pala to? Sa ano pala ni Joey Buds. Kala ko nasa akin. 2 days pa. Monetize ka na ba, Joey Buds? Ang hirap ng ano ngayon, revenue. Parang load lang, kinakain. Yung aking, kailan ba yun? Yung aking 6.80 naging 1.4 dollars na lang. Ano ba yan? Paano tayo aasinso? Kung ang iba ang kumakayon, iba ang sumasahod. Nakasweldo ka na. Ako ano pa lang kailan ba ako na February ba yun? February ba? February ako namuni. February 14 ba yun? 13. 13 ba yun? Basta ganun. Wala pa rin. Ang hirap kayo. Tinitingnan ko dun sa AdSense ko hindi naman umaangat. Sabi nila pag ano daw, nagkaroon ka na ng $10 sa AdSense, may issue ka na ng AdSense pin. Wala pang bank account. Maganda niyan, ipunin muna. Hindi kayo nawawala yung pag inipon. Jids Vlog, nandyan ka pa ba, Jids Vlog? Wala pang sahod. Pero nakakumpleto ka na ng $100. Baka hindi pa nakukumpleto. Wala ka pa palang account mo. Kaya hindi pa na Si Arlene Indailis, nakasahod na Joey Buds. Iba nga 8 months bago maka 100. Baka yung inaantay na lang yung account mo.
Ako nga eh, gusto kong pumunta ng... Ah, ito na naman ako, dinadalaw na naman ako ng hikab-hikab eh. Alam ko nakasahod na siya first time. Bihira na rin siya mag-LS eh, si Arlene Indaylin. Ako nga minsan, kahapon lang at saka ngayon ako nag-LS. Nung isang araw, nag-upload na lang ako ng 2 video. Kaso, hindi talaga maganda mag-video pag nandito sa loob ng bahay lang. Buti kung meron tayong drone na palilipa rin para makita yung buong Just Kinjel Vlog, dito lang dear, Josie Cabasis. Thank you kapatid na Josie Cabasis sa patambay. Kumusta ka na dyan sa Qatar? Malayo ba ang malayo nga ang Qatar sa magulo ngayon na lugar, no? Nakakatakot. Diyos ko dahil. Biro mo na, nakita ko kasi binubumba yung pinapaano ng mga missile yung Dudong Puga. Nandyan yung yung alimango, meron pa ba? Yung birds. Tambay lang. Init. Initan ako. Grabing init dito. Ha? Ang tagal mo sa laot, 2 lang nahuli mo. Baka ibang ibang alimango, ibang alimasag na huli mo. Ano yun, yung video mo, doon kayo nang huli? Dapat nanguha kayo ng yung maglalatik, yung pitik, yung para siyang uod na talas yung kanyang kagat. Nandito ako sa Manila. Sa Pinas ako. Nasa Pinas lang ako. Hindi ako nag-abroad. Ako'y natatakot. Hindi na ako pwede mag-abroad. Matanda na tayo. Matanda na ako. Hindi ko na kaya yung trabaho ng kalabaw. Sana noon pa ako nag-abroad na ako na. Yako. Okay lang hanggang Hong Kong kasi mabilis lang naman. Parang pumunta ka lang ng Davao. Di ba mahirap ang buhay dyan sa ibang bansa ay ini-invite ko yung mga kaibigan ko sa Facebook. Ayaw nila magsipunta. Try ko nga ulit.
Wala na. Wala nang online. Ha? Hindi ako naka-mute? Hindi niyo ako naririnig? Hindi ako naka-mute. Teka. Yan. Okay na? Rinig na ba? Hindi pala nakaano yung boses. Andiyan pa rin si Jids Vlog. Ayaw nilang magsipunta. Hala? Uy, naka-full na yung microphone ko. Baka yung mo. Naka-mute. Ako naka-mute. Naririnig ko nga dito sa cellphone ko eh. Kita nyo yan. Yung aming baby yan. Aming baby sa group. Baby. Oh, sabi ko sa'yo, ikaw ang nakamute eh. Naka-full nga yung microphone ko eh. Ay, naku, ang kate. Sobra bang init dyan, Delphine Manubag? Dami pumapasok na LS, oh. Andyan lang si Joey Buds. Thank you, Joey Buds, sa pagtambay mo. Bago ba yung yung phone mo, Delphine Manubag, Dudong Pugak? May na ngayon Oppo A94. Dito sa Pilipinas, nasa 13,990. Siguro mas mura dyan sa Qatar. Cellphone na Oppo.
yung gusto kong Samsung A20. Maganda itong nasa harapan ko ngayon. Samsung 'yan. Mababa lang ang storage kaya ginagamit ko lang mag-LS. Oo nga, daming bago ngayon. Wala lang pera. Gusto kong bilhin ay laptop. Pero wala akong pambili. Mahal. Yung laptop na binili ko, nasira na nila ng mga bata. Hmm. 6.5 million at 6 thumbs up. Dami nga. Gusto ko nga bumili ng gimbal. Stabilizer. Kasi pag umuwi na ako ng probinsya, mahirap kasi mag-video ng hawak-hawak mo lang yung cellphone. Sabagay, itong tripod ko na kung saan nakalagay yung camera ko ngayon. Kahit saan naman eh. Yung mga lumang unit, ina-adjust lang nila yon, pinapalitan. Pero yung pa rin yun, pinapalitan lang ng casing, nadagdagan lang ng camera. Pero yung tinanggal nila doon, yun pa rin yun. Dinadagdagan lang nila ng camera o mga bulyong-bulyong. Kaya dinadagdagan nila ng price din. At iniiba nila ang pangalan ng unit. Mahal kasi si Elsie. Si Elsie Vlog. Ina-upgrade lang nila yun. Oo nga, yun nga, ina-upgrade. Dinadagdagan nila ng, halimbawa, di ba ngayon uso 3 camera, nadagdagan nila ng camera, nadagdagan nila ng, yung iba may sensor na rin eh. Justin Jill, nagbaba siya ng bahay, si Josh. Makati ang aking tiyan, oh. Dahil sa short, mainit. Puntahan natin si to bago? Wow! Masarap. Di ang laki ngayon na nakuha mo, kapatid na Josie Cabases, na ano bang tawag nun? Ano bang tawag nun sa regalo? Kapag tapos na ba yung Ramadan? Paano ka makakahuli ang alimasa kaya nandiyan ka lang sa taas? Harang pa ako, kapatid na Josie Cabases. Si Mar Vlog ang ko. Hindi makita. Kasi maliwanag. Buti pa to si kapatid na Josie Cabases ay naka-sweldo na. Ako siguro abutin pa to ng December. Sana abutin ng December para sabay-sabay. Ano to, tacos? Ano ba tong
pagkain nyo, kapatid na Josie Cabates, tacos. Itong may yellow, may green, tsaka red. Wow! Burger. Bumaba ka kasi, dudong pugak sa lupa, sa putik para manguha ng alimango. Alimasag pala. Daming burger, oh. Ano kayong lasa ng pagkain na yan, no? Alam mo ba sa Myanmar, yung gulay nila doon hindi niluluto. Yung kanin nila meron ng flavor, hinahaluan nila ng flavor. Tapos yung gulay, halimbawa kangkong, pagkasubo nila ng kanin, yun, kinakain nila yung hilaw. No, luxury. Hilaw na Marskills TV, harang. Thank you sa paharang, Marskills TV. Hilaw na gulay ang kinakain nila doon, hindi na nila niluluto. Pag kumain sila, meron silang, yung kanin nila, meron silang parang sauce. Tapos sinahalo sa kanin. Yung iba ha. Tapos yung kangkong, halimbawa kangkong, yung okay lang yung litos kasi hindi naman talaga niluluto yung kangkong. Hilaw, kinakain. Natutulog lang. Bakit, ano bang, mayroon kay Marskills TV, ba't natutulog lang? Eh, di ba may trabaho siya? Ikaw nga nakalib eh. Nakalib ka ng isang buwan. Hayahay. Sino na naman to? May nag-like na naman sa aking TikTok. Kilala ko na to kung sino. Tulog na. Di pa nga, nandito pa nga ako sa harapan nyo eh. Mamaya. Simulan magkaroon ako ng wifi, alam mo ang tulog ko alas 12. Minsan 11:30. Tulad ngayon, mainit, sobrang init. Hindi ako makatulog, nangangati ako sa init. Nakatutok na sa aking electric fan. Pwede na pasyalan. Mamaya, pasyalan natin yan. Ano yan? Anong title niyan? Nasa Batangas ka pa rin, ano? Batangas ka ba? May new upload ako. Walang tulugan yan.
Lababo. Ang title, lababo. Ang ginagawa mo sa lababo? Hindi, mahirap matulong. Buti ka nga dyan, dulong po ka, pinaka-aircon ka. Kami, grabe. Yung ikot, yung hangin na pumapasok sa electric pan, umiikot lang. Doon din, dubo ka sa'yo, wala rin. Kasi mainit. Kung meron lang akong kulambo at folding bed, sa labas ako matutulog, mahangin. Bilis ng oras. Bukas, sinong mag-LS bukas? Hindi na ako nakakapangisda, bumababa na yung ano ko, banana. May pabo dyan. Dudong puga, Marskills, may pabo dyan. Pabo. Yung aso mo, Delphin Manubag, ang dami mong aso. Anong pinapakain mo dun? Kawawa naman, hindi makakain yun. Bili mo ng dog food. Isang mga yung pellets. Oh! Walang pabo. Walang pabo. Ang pabo nasa Laguna lang yun. Kailan ang live mo, Marskills TV? Hindi na ako nakakapunta kay yung mga malalaking vlogger sa ibang bansa tulad ni Macber 23. Pinakamaliit na aso yun. Anong tawag sa inyo yan? Maliit na aso. Tiyo. Sa amin yung tuta, sa Samar, tiyo ang tawag. Sa Tagalog, tuta. Ihid. Ha? Layo. Ihid. Yung pusa. Yung pusang maliit, ihid. Parang ang layo. Kawawa yung alin. Ay, yung yung parang bunso, yung bunsong aso, yung halimbawa magkakapatid, yung pinakamaliit. Yung ba, ibig mong sabihin, dudong pugak. Baka hindi mabuhay yun. Lalo pag hindi kumain, natatalo siya ng ng mga kapatid niya. Tuta. Pinakabunso. Sa amin, ano bang tawag sa amin pinakabunso? Pigos sa amin, pigos. Pigos.
Ang haba ng ads ko. 20, 30 minutes. Palitan ko ng gatas. Wag gatas. Bilhan mo ng feeds. Wag gatas. Mabubusog ba yan sa gatas? Kapag umihi yan, wala na yung gatas mo. Bilhan mo ng feeds. Tsaka tubig lang. Kailan pasok mo? Dulong ko gak. Tatlong oras no? Sino nakatatlong oras? Wala pa nga isang oras Lapit na. Ano na lang, 12. 30 minutes. Niwala ako sa'yo. TNT, ano kakainin mo dyan? Ano ibabayad mo sa bahay mo? Gustuhin mo ba yung TNT? Tago ka ng tago. Pag hinabol ka ng mga parak dyan, tago ka sa silo ng lababo. Umuwi ka na lang kasi sa Cebu, magtinda ka ng ukay-ukay. Yung mga ukay-ukay dyan ng mga tulad ng mga relo, sapatos, dali mo, binta mo sa Cebu. Mega alimasag, dodong po kanutoy ko. Mega alimasag, dodong po kanutoy ko. Antok na ako, antok. Ang aga namin nagising kanina, alas 4. Niikot yung aking cellphone na isa. Walang signal. Ano nangyari dito? Tulugan na. Kapag gising bukas. Mamaya, 10 minutes na lang. Tayo nyo ako. Ang ulo ko. Wala naman akong balakubak. Hindi ako umiikot. Isa kong cellphone umiikot. Oh, ayan oh. Umiikot. Ang signal. Mayroon pang signal. Teka nga. Just can tell. Mahangin.
Ala, umikot na dalawa. Ibani TV. Eh, wala. Na, nasa harang pa. Mamaya, ano. Punta mo muna dyan, ano. Dudong Pugat yung binaban ni Ibani TV. Nasa harang pa yung aking mga ninja. Grabing harang yan, ang dami. Ang tagal. Approve na ang aking video. Ay. Tagal ng ads ko. Isang 10 tsaka 16 pa itong isa. Wala nang ano si Ibani TV, ikot-ikot na. Good night Ibani TV, matulog ka na, may pasok ka pa bukas. Mahaba ng buhok ko. Hanggat na ikaw ko. Pinanonood ko yung ads.
Hindi pa tapos. Ako tapos na matatapos. Ano ba yan? Yan, naka 1 hour ako. Tapusin ko lang itong aking tagal ng ads.
So yan guys, magpapaalam na ako. Bye bye. Good night everybody. Thank you sa nandito kanina si Bunny TV. Just Angel Vlog. Dodong po ako na po Commerce Skills TV. At sino pa? Yan sila. At si Joey Bads. Bisayang Gala sa Korea. Hello, Bisayang Gala sa Korea. Thank you sa Baka hindi ka padikit kay host. Padikitan ako. Bigyan kita ng jacket. May jacket ka na. MLSO, sabi ni Bisayang Gala sa Korea. Antay ko lang na matapos yung aking ads. Dan, dikit at thumbs up po. Salamat. Salamat, Bisayang Gala sa Korea. Anong ginagawa mo sa Korea? Factory worker. Ang sarap ba magtrabaho dyan sa Korea? Hindi marunong ka na mag-Korean. Bisayang Gala. Tagal ka na ba dyan? Diyan na ba nakatira yung family mo? May family ka na ba? Dalawa kayo ng asawa mo. Naantay ko lang na matama. Baba ka ng bahay Bisayang Gala para mapuntahan kita. Kasi mag-iin ako. Ayan. Laki na ng bahay mo. Hindi ka pa monetize. Laki na ng bahay mo. 2,000 na may tip. Hindi ka pa monetize. Wala na ako ng signal. Ba't wala kang dito, harang? Wala kang harang.
ano yung inaano nyo? Anong machine yan? Anong klaseng factory yan? Ano Bisayang Gala? Parang ang dami ng machine. Ah, press machine. Printing machine. Anong print nyo? Mga ano? Flyers. Kunin mo, ipin niya, Bisayang Gala. Anong ipin mo daw? Bakalan. Bakal? Ano daw ang FB mo sa FB? Bisayang Gala. Ayan pala, may ads ka na. May page ako. Ganon din ang name. May kinikita ba sa page? O may page daw siya, Dudong Pugak. Bisayang Gala page. Bakal. Kakatakot yan, maipit ka. Rashika Jin Saira. Ayan, Dudong Pugak yung ano niya. Rashika Jin Saira. Katakot mo rin mga machine. Puro lalaki. Bye-bye. Good night. Dinidikitan pa lang kita. Ayan. Dikit na ako. Good night, Bisayang Gala. Salamat sa thumbs up, sa pagpasok. Mag-i-end na rin ako. Delpin Manubag. Thank you sa mga nandito ngayon. Thank you. Kapatid na Josie Cabasis, ako'y magpapaalam na sa inyo. Nangangati ulo ko. Marami akong dito sa likod kasi yung sa unan, sa init, mayroon akong rashes dahil sa yung parang bungang araw. Tapos yung buhok ko medyo mahaba na. Hindi ako sanay mahabang buhok. Nangangati ako. So yan guys, bye-bye. Good night. Happy weekend. Ingat-ingat kung saan man kayo naroon. God bless. Bye.